What's up mga vlog? Welcome to my guys. Ini si DJ Michaelegbus, yours truly, and welcome to another episode of our food review show. So right now nakoy ipakita sa inyo ha nga lamian og nindot kaayo nga pagkaon nga bag-o diri sa tuang dakbayan, no? Tapos nakita lang ako ni siya actually sa Facebook. And while just scrolling around, something like that. I was amazed kasi picture pa lang, no? I mean, talagang magaganda yung mga reviews, and of course, the food itself talagang na-mesmerize ako. So I was thinking, no, why not give it a try? So without no further choo-choo, I welcome you all. Okay, ito na po siya. Deliver po sa akin para malaman nyo kung ano ito. So, ako ano siyang ipinaila sa inyo, ha? Shout out pala ni Z Brown making this happen. Thank you so much for the opportunity. Ginamos, tagsingkong takos. So, without no further choo-choo, ito po, Uncle's Burger. Yes, Uncle's Burger. Tingnan nyo naman, the size, no? Talagang oh no! naka-foil pa siya, tapos impact yung aroma ng burger na nasa loob. So let's go check out kung anong ingredients. Ito ha. Yan. Na-amaze ako, especially pag pagkain, no? Naka-foil kasi you know it's fresh, it's new. It's bago lang niluto. And still hot. Oh, mainit pa siya, oh. So the aroma ng pagkain. Okay, so pakita ko sa inyo, my loves, ha. Oh. Look at that. Oh my God. Ang cheese niya yan. Ayan eh. So ito, talagang impacted ang cheese niya, no? Nakakuan talaga siya. Nagkuan good siya, good. Nag-squirt or I don't know. Cheese kidi ay no. So here it is, Uncle's Burger's finest. I don't know what's the name of the burger. I-ask ko muna sila. But eto. So ano bang meron sa loob ng burger nila? Let's check out. Well, they have white onion. So meron silang white onion, as you can see. Kita nyo ba? White onion. Tapos of course the cheese, the burger, the patty. So, mushroom, may mushroom rin. Oh my God, look at that. Kita nyo ba? May sauce. So, ito. Ito po. Now, let's taste it. Kailangan ko sa cheese eh. And the burger, tingnan nyo naman, black sesame seeds. Black sesame seeds. So, kinsa may dili inggan niyo ana, my God. Makita nimo sa Facebook, tapos nindot kay mga review pagkaon about aning mga burger. Sa hindi mainggan niyo. Unsa lang gud ko? Ano lang po ako? Sino lang po ako? Tapos ako gusto ko lang kumain kasi marami akong cravings. Davao pa sa buntis. So again, my onions. What onions? Okay. Parang inanap ko kasi yung pipino. May pipino ba? So again, tignan nyo ha. Yan. See it? And the burger. Yan.
the burger itself. So let's taste the burger of Uncle's Burger. Here we go. Oh no! Sabi ko ba, burger na, pansit mo na. Simple taste. My God. Parang kuhaan lang siya. Hindi siya matapang. Hindi siya parang hindi siya makasumo. Hindi siya nakakaumay. The more you eat, parang gusto mo pang another bite. And the bun, soft. Oh! Sa to? Pagkaon na ako sa patty with, I don't know, something I eat, medyo sweet. Combine siya sa burger and the onion. It's incredible. Oh no! LAMI KHEYOOO. Mo gini makaingon na makasayaw ka sa kalami. So, naa siya pagka slightly sweet. And the burger itself, no, the patty, dili siya kanang paras bitaw kung sa Bisaya pang storya medyo lang to or langsa na kumakaon ka kabalo jud ka nga burger gid siya. Gani! But so, yung kani, dili siya simple, harmonic. Words can explain. Ako masulti lang yun. Lami yun siya kaayo. So, try nyo to this one. Recommended by DJ Michaelegbus. Love Radio. Mga taga Davao, order na mo ano. Di mo magmahay pang merienda ninyo. Uncle's Burger. So ako, di man ko ga food review pag makita na ako nga dili bitaw din siya lami. Sa Facebook, nakita na ko siya. Appetizing kayo. So maka-intriga jud kayo ba kung saan ni siya nga lami lang ini. So that is why kuha ta. And look, ang ilahang burger patty, well, kuan kanina ba? Well mixed kay na ay mga onions, na ay, no? I don't know what say mga ricado sa anin. Basta gimix kanina tarong ni siya. The cheese, of course. Not to mention, absolutely very satisfying. Sulit na sulit. Kaya yung onion na natikman ko, it's a bit sweet. So parang fermented siya. Or I don't know what's that one, the term na pwedeng gamiton. Parang sweeten siya ba? So mga Davaoenyo and to other areas like Tagum, Ligos, doon lang mo. Okay? Since na may mga food delivery, pwede na itong ma-partner o pwede nilang ma-partner para ma-deliver kini siya order ninyo. Message lang sila, no? Uncle's Burger. Check again the link down below, and don't forget, of course, to like and follow, subscribe, same time.
sa ating YouTube channel for more food reviews and other adventures. Ito ang buhaton. Anything nung say trip na ito anong style ano. So, kauban ko ninyo again. This is me, DJ Michaelegbus. Thank you.